Ganda ng mga Gaganda. makulay nito. Kasi dapat kumain. Bakit ka sa mga kawapa nila? Oh my God. Guwapa ka rin yun. Hindi pa po tapos, sir. Pakilagay mo ng name, tsara, kahit papel lang. Ayan, nasakpan ko. Look at that. Ay, ay, ay. Ang ganda. Ito, ma'am. Wala. Isa. Wala. Bago yan. O, bago yan. Bago rin. Oo. O, sige. Sige. Sus, ginoo ko. Ito.
Pila po? Cathedral. 150. Eh? Katedral saan? Ay, oo. Wala rin ako niyan. Cathedral po. Ang dami na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wow! Oo. Wala. Bago yan. Bakit ang dami ng baka? Oh, kasi ngayon lang siya nag-release po. Hindi kasi ako nag-release po. Hindi talaga. Oh, hindi. Sobya yan. Sobya. Sabi nila, pinatulan no? Wala pa, no? Hindi man siya basta ako pa. Ano siya? Nasa ulan naman. Ay! Pero maganda din yung Yun lang. Silungan. Basta meron sa bahay. Oo. Sa number Ay, si Ate Jane. Ano? Oh. Ha? Ben? 9 yan. Pinag-jury yan. Ang bait ito.
mango. Ikaw, mali na. Okay, sama. Wala discount ang suki. 100 daw. Oh, naras siya. Naras bida, ha? Naras siya, ha? Oh my God. Sama, isa ma. Ah, ito. Okay. Ito. Ito lahat yan. Ito yan. Salamat. Sana maubos. Ano sa front ni Tuyok sa pikas le? Ang dami pala, oh. Nalaylay ba't eh? Ano, bakit ganyan? Parang nangkay. Nalaylay ka. Ha? Hindi na bili ka? Ang dami nila. Wow. Look at them. Asa ko nga town bukan hindi. Asa nga town bukan? Sa bukid na ma'am din na Sa bukid. Ansong bukira? Ilan? Ilan? Duero? Ah, okay, Duero. Kada, tagpila rin nga na. Ilan? Siya. Namo sila ila, oh. Meron din siyang Siam Jade. No? Sugar leaf at saka red cardinal. F-O? F-U-S-S-Y, Fosse. Ah, Fosse. Picture, P-E-P-I-O-L. Ah, okay. Ito yung nandun kay Ma'am Yuni. Fosse Pichol pala pangalan. Kasi picture? Oh, yung ganyan na mayroon siyang ano. Yan na si Dami Maxima. squammy pero. Oo, parang Oh. squamiferum. Ano yan? Di ba? Ah, maunag, Maxima. Ay, oo, Maxima nga. Ato siya, gamay. Pila wala. Ha? Maxima ano? Maxima la bandera. Snow drift pero laki mo. Dami sila po sa travel. Ay, gano'n na. Tapos yung mangkok ko. Ponytail niya ang cute. Nakulad ko kayo. Oh my God. Superboy. Kanang Superboy, wapa ko kakita. Mga
bandera. Yan, kaya sabihin, galing ng kami. Strawberry. Ay, ang ganda. Ayun, may bunga, oh. Ang ganda. Matamis yan. Kinakain siyang ganyan? Mm. Okay, let us try planting that. Ganda. Manggi ano ni, manggi man. Pag nilagay mo sa loob, Oh, kakao lagay eh. ko sa... Ang ganda ng mga tanim nila ngayon. Kasama ng mga bero. Meron akong maliliit, inuwi namin sa bilar para kung pala ako nila. Basta. Uy. Meron din siya, oh. Flying trap. Pumasok yung insect, hindi na makalabas. Ah, ito yun, ano? Sabi yan. May ganito si Nanay Karamo. Ito pa. Ha? Dalawa. Ha? Ito. Bunga? Okay, sabi mo doon. Picture mo nga ako. Dito. Full body. Aparehan na silang tanan? Aparehan yung bunga? Ano na lang? Kali siya na pagpapal na. Ano na lang? Ilan na? Kana, pwede na ikat yan, oh. 600? 600 daw. Pero kung sa suki, 500 na lang. Ay, hindi. Okay, sa akin na yan. Ha? Yes. 600. Tingnan eh. Tingnan sa inyong garden. Buwan na nila. Ha? 150. Okay. 150 plus katuday. 100 na lang, no? Sige. Parang may hangyo kunwari. Ang say nga sa inyo. Meron, ma'am.
suki ko. Ang bait talaga. Thank you. Thank you, sir. Tapos, Ay, salamat. May regalo pa siyang kay Nagalo pa siya. Ah, ganun. Sa balik. Ang ganda. Very nice. maliit kasi yung nabili ko na. Free. Kasi nga namin siya. Butang ito. Red ink. Nice. Okay. Pinalagyan ko lahat ng name yan para identify natin kung ano-ano. Ano-ano ang mga names. Kilalanin natin sila. Okay? Wow. Hanap ko yung collection set. Wapa si Sarelia Sar. Asa mo ito? Walang ano dito ng bigot yung sabon. Wala, ikaw lang. Basta tubigon lang. Tapos si Ma'am Rita. Ma'am? Ma'am Freda? Sa, doon sa inyo? Sa Manila? Minsan mayroon siyang Anong dapat namin gawin dito? Fertilizer, ano pinibigay? kahit wala. Ay, wala, ganyan lang. Ay, ano na yun? Ano bang pinakaayaw ng bigonya para maiwasan? Ayaw na yun ang maraming basa. Ayaw niya ng lagi sa alam ko yan. Then may line na indirect, ayaw bigyan ng ano masimusin. Kaya tama lang doon sa nursery yan. Ilalagay ko. Tatamaan ng sun. Yan. Maganda kung may net. Ha? Net. Oh, may net Kasi naman. ano, matalsik Oo. yung lang. Ang ganda naman ng mga babies na ko. Thank you, Marian, ha? Oo, balik ko lang. Balik ko lang, ha? Thank you. Sige, sige. Ikan mo kunin mo, di ba? Tagpila na. Hadlok mo na. Dali man na mo ito. Sa'yo ito. Ha? Di, kaya ko hiyang white. Ha? Di ba? O buda ko ang white. Oh, domestic home daw. Nakabutiyahan sa ma. Oh, dumakabuhok daw yung saha. Napoy magbubuhok. Saha, Karina. Okay, kuan man siya. Kanang mid-cut. Ah. Mo na ikuan niya, bagkon niya. Oh, pila man yun. Medyo makalpan na kay duha man pero ako Oh. nakapahangin ko. Wala mo ko. Naguna-huna pa, naguna-huna pa. Una-una, mo nang mahadlok daw, mahilom na gani. Pagpos ko ang gamay. Maghuna-una na. Pila ka na ko. Ay kaya na. Ang ay madala. Okay daw. Ha? Hingin na unay? Okay daw. Hingin na. Ay isa nga gamay na napakalat na ko. Hingin na unay, oy. Adara. Kani moy madam 1.5. Hingin na unay. Lagi. Ayaw ko. Pila man di ay. Wa ka magud ko kabawian. Kabawian. Lagi kaya na. Ano ko? Kay kabawian.
nasa akin, akong kamot, gikuha. Nga nakalimutan siguro ni Mami. Ayun siya, mine. Nga na, mo palit na ko. That is bad. Siraan. Mau ba? Kabukat ko tinanawan, gasa. Ang hali si pinapalit. Palitan mo po, Ma'am. Uy, ginawa ko si Mama, iniwan ko kayo na. Kinsa? Oh, nagaan na bata. Nausap, nagwapalabaw. Ay, nako, ikaw mali, ma'am. Nagkina man eh. Ang distant tinubo na. Oh. Kani 450. 450 is ang nilobo. Distant tinubo. This, ano? Distant Dilobong. Distant nilobo. Hmm. Ngayon mo ulit kayo bumalik at tagal na. Busy ka na. Tumay pa ko dati. Hello, Kani sir, tapi dah kani ini bigulnya ni kah? Sir, akan kamay anong kapay? Nakapupa dito sa labas. Ada ba? Nakadao. Lahira ka. Napoy naman no ka dali ay. Oo, kaya nagkuboy numano ba? Nagbarigay siya? Oo. Baka naman sakit yan, parang Hindi talaga. Hindi talaga, ma'am. O, tingnan mo. Ano, hindi yan sakit. Oo. Oo. Paborito ng grasado niya. Magkano? Minaw na. 1.5. Mahal? Pwede 1.2, ma'am. Pwede mo? Ayaw ko ngayon. Ano? Baka balik sa ano? Pwede. Oo, lagi. Respang na. Ayun. Baka ayun. Gahin na. Tubia. Turtle pa? Oh my God, dami naman. Ito, ano, palax. Ano? Balak? Palax. Akala ko balak. Kay Sir Bangulor yan. Ayan? Oo, doon ko binili ang... Balak. Okay. Saan palok kinuha yan? 2, 3, 4, 5, Oo, ano. 6. Ala! Ang dami! Oh, magkano na? Nehang yung dagdagan naman Ayun na. yung good. Oh.
Maliliit ito. Oh. Ano yan? Ano ito? Maliliit. Hmm. At yung name niya, Oo. Ha? ah, Siya magikan ng mga tanong mo sir, murag gikan sa Venus ka mga ano. murag, di ka ni sa Mars. Oo. Lain-lain, ano, mga unique, ano? Hmm. Iba dito. Iba din yan. Hindi, parehas lang. Mas gwapo na eh. Ang barigite. Mas gwapo na eh, oh. Hindi, hindi buo. Tapos black. Black coral. Black, something. Black turtle. Ito palax. Alex. Kuya, Ito naman yung ano, Maui. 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 Maui, Maui. Okay. Di ba kaparas ito? Kaparas ng ganun doon? Ha? Kaparas ito, yun Hindi, doon. magkaiba. Magkaiba? Iba pa Bakit? yan. Ang barigite niya hindi lang, Ah, hindi ganito. lain dyan. Oh, ito ganito lang, maliit. Lain ng daon, no? Oh, barigitan talaga yan. Parang military ta. Oh, barigita yan. Hindi isa. Lang ganito. Black coral. Oh, black na. Black coral, ganda. Oh, black talaga ang dahon. Hindi yan mag-green.